What's up dyan sa inyo mga katsong? Isang mga araw po sa tayo lahat. So ngayong araw na to ay share ko sa inyo kung paano ba gumawa ng isang mga thumbnail para sa ating YouTube content. So bago po lahat yan mga katsong, kung ikaw ay bago pa sa aking YouTube channel, please subscribe my channel and i-click yung aking bell button para kayo ay lagi updated para sa aking latest videos na in-upload ko dito sa aking YouTube channel. So ito yung aking mga editor na gagamitin para ituro sa inyo kung paano ba gumawa ng isang magandang thumbnail para sa ating YouTube content. So ang una ay ito, PixArt. Ang PixArt ay nagamit lamang siya for mobile phone only. Kung ikaw ay wala pa PixArt, ay libre niyo siyang ma-download sa Play Store ang Google Play. Ang pangalawa naman ay ito, Photojet. Ang Photojet ay nagamit lamang siya for desktop only. So ngayon, ang una kong ituturo sa inyo ay ito, PixArt. So kung gusto nyo malaman mga katsongs kung paano gumawa ng thumbnail, ay siguraduhin nyo lang na matatapos itong video na to para malaman nyo ang paggawa ng thumbnail. So tara, simulan natin. So ayan mga katsongs, andito na tayo. Ito itong PixArt application. Then, click natin itong plus sa gitna. Ayan. So, gusto nyo maglagay ng background sa thumbnail nyo, punta lang kayo dito. Click ito yung see all. Then, mamili lang kayo kung anong background na gusto nyo. So, meron tayo, meron ko dito free background po ito lahat mo ito mga katsong, libre nyo itong mga gamit. So ayan, ayan, yun yung mga background na pwede nyo magamit sa paggawa ng YouTube thumbnail nyo. So sa akin lang, ito lang sa akin, simple lang sa akin, ito lang. So itong size na mga katsong, papalitan natin itong ng YouTube size thumbnail. So click natin itong crop dito, piliin natin itong YouTube. So sa panghuli, yan, click check. Kung gusto nyo maglagay ng mukha nyo, punta lang kayo dito sa add photo. So ayan, click add. So kung gusto niya tanggalin yung kanyang background, pwede na itong gawin transparent para mawala yung background sa iyong pictures niya. So click lang natin yung pre-crop. Ayan, then click natin to sa gitna. Yan, zoom in natin para so dito mga chos ay meron tayong nakita yung red. So para matanggal yan, click lang natin to para hindi yan maisama sa ating image transparent. So ayan, iris lang natin yan. So check natin kung okay na ba. Kita natin mga chongs, meron pang naisama na hindi dapat. So click natin itong back, tanggalin natin yan. So ayan, erase natin. Ayan, erase. So check natin. Ayan, apa. Ayan. So ayan, wala na. Ito mo yung nakita natin, medyo hindi siya masyadong kuha yung kanyang image niya. So kulayan natin mabuti para talaga
So, ayan. So ayan mga chongs, okay na. Click na itong save. So ayan. Palakilan natin para mas klaro. Okay. Click natin itong check. So yan mga chongs. So para sa text niya, lagyan natin text. Click natin to text. How to paano gumawa ng thumbnail. YouTube thumbnail. Ayan. Click natin yung check. Para sa font yung mga chongs, pili tayong mamili nito kung anong gustong font natin. Ito pala natin ito. Sigmar 1. Drag lang natin ito dyan. Para sa kanyang stroke mga chongs, sa kanyang color, mamili tayo ng gustong color nyo. Pwede ito. Yung light lang. Ayan. Para sa stroking nya, ito yung black. Ito i-adjust nya. So ayan. So ayan, meron na tayong thumbnail. Kung gusto niyo pala mag-add ng another picture mga chongs, click na lang itong add photo. Ayan. Ito. Click add. Ayan. Tapos kung gusto nyo pala lagyan ng border yung image yung mga chong, pwede nyo i-click na itong border. Ayan. So, doon sa picture nyo, pwede nyo lagyan ng border para mas klaro yung pictures nyo, para ma-highlight talaga. So, pili lang kayo ng border. Masyang muli yan. Okay. So, ayan. Meron siyang border. Pag tapos na kayo mga chongs, pag okay na yung thumbnail niya ginawa nyo, click nyo lang itong check. So ito, click na ito. So click save mga chongs. Ayan. Save picture on your device. Tingnan mo natin yung ating ginawa dun sa yung gallery niya. So ayan mga chongs, ito na yung finished product na ginawa nating thumbnail. Ang sunod naman na ito, Photojet. Okay mga chongs, dito naman tayo sa Photojet na kung saan dito tayo mag-i-edit ng ating thumbnail. So dito sa search engine mga chongs, i-search lang natin ang photojet.com. Ayan. Free online graphic designer. So, i-click natin create design. So, ayan. Andito na tayo. Hanapin lang natin yung YouTube thumbnail. Okay, ayun. Ito. Click natin to. YouTube thumbnail. So, ayan.
So dito mga chongs, punta tayo dito sa library. Then click natin ang add photo. So dito sa add photo, maghanap tayo ng background natin, kung saan natin lalagay yung ating background sa ating thumbnail. So ito. Ito. Click natin to. So ayan. So ito mga chongs, palaki lang natin. I-fit natin siya dito sa lahat ito. Kasi itong size niya is pang thumbnail na itong size niya. So i-fit lang natin. So ayan. Then kung maglagay ka ng pictures or image na gusto mo or yung mukha mo, i-click na lang ulit yung add photo. Dito. So ayan. Click nyo ulit. So, yan mga chongs. Siya nga pala mga chongs, kung gusto nyo pala alisin yung background dito sa desktop using your computer, pwede kayong pumunta dito sa remove.bg. Yan. So dito mga chong, click upload. Then upload image. Ito, pictures. So ayan na. So ayan na mga chong, kita nyo, wala na ang kaniyang background kasi automatic na siya tinanggal. So ang maganda talaga dito sa remove.bg mga chong, talagang kuwang-kuha niya yung shape ng mukha mo para maalis yung background niya. So ayan, i-right click nyo lang, save image. Napakadali lang na ito mga chongs, napakasimple lang. So ayan. So ito na yung ating transparent image. So ayan. Kung gusto nyo padagdagan ng another background mga chongs, pwede nyo ulit dito mag-click para mas unique talaga. Mga chongs, hanggang dito lang muna tayo. And sana ay meron kayo natutunan sa aking tutorial kung paano ba gumawa ng thumbnail para sa ating YouTube content. And sana mga chongs, bago po kayo alas sa aking YouTube channel, please huwag niyo kalimutan mag-subscribe at i-click yung aking bell button para kayo ay lagi updated sa palitas videos na aking ina-upload dito sa aking YouTube channel. So yun mga chongs, maraming salamat and have a nice day and God bless you all.